Inaresto ang kilalang women and child rights advocate na si Sally Ujano sa kanyang tahanan sa barangay Mabolo, Malolos, Bulacan nitong November 14. Ito'y sa bisa ng isang warrant of arrest na inisyu ni Judge Virgilio Alpajora ng Regional Trial Court Branch 59 ng Lucena City dahil sa crime of rebellion. Subalit ang warrant ay may petsang June 28, 2006 at inihain lamang matapos ang halos 15 taon. Nagugat ang kaso sa pagkakadawit ni Ujano sa umano'y ambush ng 2 military personnel sa Quezon Province noong 2005. Subalit ang mga paratang agad sinagot ng kanyang anak na si Carla Ujano sa Facebook post nito. Ayon kay Carla, walang batayan ng kaso dahil taong 2005 ay aktibo bilang Executive Director ng Women's Crisis Center ang kanyang ina at wala silang impormasyon ukol sa kaso. Nakahanap naman ng kakampi ang pamilya Ujano sa ilang non-government organizations na nakatrabaho at naging kaibigan rin ni Ginang Sally. Sa kanilang official statement, sinabi ng Children's Legal Bureau Incorporated na malisyoso ang pagbansag kay Ginang Sally Ujano na isang kriminal na nagtago ng 15 taon gayong kaliwat kanan ang dinadaluhan nitong aktibidad kung saan katuwang ang pulisya at iba pang sangay ng gobyerno. Dagdag pa ng grupo ang pagdakip kay Ujano ay isang uri ng harassment para sa mga katulad nilang child advocates. Bumuwelta rin ang isa pang NGO na nakasama ni Ujano sa ilang kampanya laban sa online sexual exploitation ng mga bata. Ayon sa pahayag ng dakila, taliwas sa personalidad ni Ujano ang paratang na rebellion ng pulisya. Sa isang sulat, inihag din ni Senator Laila de Lima ang kanyang pagkadismaya at panawagan sa mga otoridad na suriing mabuti ang kaso ni Ujano. Ayon sa mambabatas, di hamak na mas marami pa umanong naitulong sa bansa si Ujano kumpara sa ilang alagad ng batas. Samantala, muli namang iginiit ng PNP na lehitimo ang kanilang ginawang pag-aresto kay Ujano. Rainiel Pawid, CLTV News.